Mga kapatid, i na ninyo ang inyong opinion at basahin namin yan pamaya. Pwede naman tayo sa isang reklamo ng isang OFW sa Saudi laban sa kanyang misis. Ito yung klase ng reklamo. <laughs> Sorry ah. Sasabihin ni Pare. Mare. Yes, Pare. Short term naman tayo dyan. E paano si Pare? Tulog eh. <laughs> Kasi nagtatawa na na itong dalaw. Tumatawan si pare. Okay, habang napapakahirap daw kasi siya sa trabaho, nagpabuntis na pala si Mrs. sa kanyang kumpare. Makausap po natin si Joshua. Joshua Onsai, live mula sa Saudi. Sir uh, Joshua, magandang uh, umaga po ba dyan? Sir Joshua. Yes, sir. Umaga po. Magandang umaga din po sa inyo, sir. Sa inyo mga taga-panood, taga-paktimig. Magandang okay. umaga po. Okay. So, sir, anong ebidensya meron kayo na itong si Mrs. ay uh, ng palaki kumpare dito sa Pilipinas? Ah, uh, marami po, sir. Totally po, nasend ko na po sa mga staff niyo. Okay. At ito ba ay napag-usapan niyo? Na Opo, napag-usapan niyo na po ni Mrs. Nakumprantan niyo ni Mrs. tungkol dyan. Napag Napag-usapan na po namin. Okay. Ang gusto ko lang naman po, sir, ay yung Makuha yung aking anak. Ma ano po? Makuha yung... Yung anak po, sir. Ano po? Anong yung gusto... Ano yung anak ko po, sir. Kuha niyo po yung anak niyo sa kanya. Opo. Il Ilan taon po yung anak niyo? Eight years old na po. Kakait lang po. Eight years old. Sa palagay niyo kaya, sir, kapag yung bata ay pinipili, kasi pag uh, seven and above, papipiliin po yung bata pag ikinorte po ito. Sa palagay niyo po ba, sasama sa inyong bata? Sa palagay ko, sir, eh, hindi naman po talaga sa akin sasama kasi mat mas matagal po yung pagsasama nila kaysa sa pagsasama namin mag-ama. Okay. Pero kukonsulta tayo mamaya sa abogado, siguro pwede natin tawagan si Atty. Negare tungol yung suki nating in-house lawyer. Alright, kausapin po natin uh, sa pamagitan din po ng video call si uh, Mrs. Ma'am Cheryl, magandang umaga po, Ma'am Cheryl. Magandang umaga po. Okay. Uh, kayo ra po ay nagkikipagrelasyon kay Compare ninyo? Apo, ngayon po. Ah, hinami niyo po. So, hindi natin mahirapan pa. Gano'n na kay katagal ah, ni kumpare, Mare? Ni, uh, September Mrs. lang po. September? Apo, last year po. Pero hiwalay na po kami na, nakipaghiwalay po yung asawa ko niya noong 2017 pa po. 2017, hiwalay na kayo ni Mr. Apo, na, siya po nakipaghiwalay po. Pero, hindi pa po analdang kasal ninyo? Yes or no? Wala pa po. Oh, hindi pa po. Okay. Wala pa pong kumbaga ipag-uusap talaga po. Okay. So, kung hindi pa ho anal yung kasal ninyo, abay dapat, hindi ma'am, hindi kayo na ipagrelasyon kahit kanino. Now, meron po sinusulat sa dito yung uh, aming research na kayo na po ay nagdadalang tao ngayon? Apo, six months po. Six months pregnant? At kanino Apo. po yan? Kay kumpare? Apo. Alam na po ni Mr. Ian? Aho. Ano pong reaksyon ni Kumpare sa lahat ng ito? Alam na pala ni uh, Mr. at nag-usap na pala kayo bago, sa, bago tayo nag-usap ngayon dito on air. A ano po yung take ni Kumpare tungkol dito, Madam? Yung sabi niya po sa akin, sabihin ko lang daw po na ano, mas kasi po, mas agapiyado po talaga ako dito. Kasi gaano po, di ba? 2017 po po kami naghiwalay, tapos nag pinabayaan niya po kami mag-inonon. Halos sa taon, 2019 lang po siya nagkumpag-i-existente sa anak niya. Ah, okay. Sandali okay. lang, sandali okay. lang. Okay, Sir sir Josue, alright. Eh, pa Pabaya ka raw kaya nagkahiwalay kayo, at nung nagkahiwalay kayo, eh, pumasok sa eksena si kumpare. Ay, hindi po pagawa ng bahay. Nag-usap na po kami niyan eh, kasi may trabaho din po 'yan. Sabi okay. nag-usap po kami dalawa. An sa Makinig ka muna, makinig ka muna. Ang sabi ko po sa kanya, na mag-iipon ako. Ikaw din bahala sa bata kasi para po makapagpagawa kami ng bahay. 'Yun po yung ano ko. Kaya po hindi ako nakapagpadala ng buwan-buwan. Ah, hindi sir. Sorry, sa So, sir, hindi, hindi, sir, hindi, sa kinakampihan ko itong si Mrs. Uh, palibase kayo po ay nagpapagawa ng bahay, I stop na muna yung pagpapadala ng support na buwan-buwan. Hindi po. Pwede ka namang padala ng uh, support na buwan-buwan and then pag meron pa pong uh, konting sobra, then itatabi niyo po yan. Or the other way around, uh, konti na ipapadala mo and then malaking ipunin mo para sa future niyo, para sa papagawin ng bahay. Hindi po pwedeng gamitin salita yun, nagpapagawa ka ng bahay kaya hindi ka nagpapadala. Di ba, sir? Yun ang take ko doon. So, no, maaaring nga, sir, maaaring nga, sir, nagsasabi ng totoo itong si uh, Ma'am Cheryl, nung napabayaan nyo na siya, then dumating ito si Kumpare, naging crying shoulder niya, at itong si Kumpare naman, sa halip na eh, magbigay ng advice, sinamantalahan itong si Mrs. at si nota. Sa palagay nyo, sir? Yun ang nga yung malamang, sir. Kasi nung pa naman yan, sir, eh, nung one year pa lang ako dito, nagkakachot na silang dalawa dahil sinang magkagagawa. Nagkakachat man. na po sila noon pa. Makinig ka muna, makinig ka muna. Sige po, go ahead, sir. Para magkaintindihan tayo. Sige, go ahead, sir. Mag-go-one-year pa lang po ako dito, sila pong dalawa is nagkakachat na. Aha. Kaya okay. po, nababa nababasa ko po yung conversation nila, so pinabayangan ko na lang po. Kasi alam niya naman po talaga, na mulat sa pool naman po talaga, minahal ko lang siya dahil sa bata. Alam niya naman po yun. Teka mo, po na, teka mo na, teka mo na, teka mo na. Wow. Ko lang wow. Siya dahil sa Excuse bata. me. Hindi mo talaga siya mahal, minahal mo lang siya dahil sa bata. Ano ibig sabihin noon? Yes sir, yes sir. Totoo po 'yan. Alam niya po 'yan. Ano ibig sabihin noon? Tayo po nagkasama kami, alam niya na 'yan. Nabuntis mo siya tapos dala sa ko. bata minahal mo nabuntis siya. Nabuntis ko lang, sir. Yes sir. pa lang po kami, nabuntis na siya. Teka muna, sir. Ang sakit noon, an ah. Sorry sir, ah. Sorry, ang sakit noon. So, kung hindi mo siya nabuntis at ay, hindi mo siya anak, ha? hindi mo siya mahal. Parang nagamit mo lang siya, sir. Parang disgrasya lang pagka Mahal Hindi naman, mo sa, sir. kanya? Hindi naman po sir sa nagamit. Hindi naman po sa nagamit. Hindi, kasi sir, parang ganun ang dating. Sandila sir, ha? Kausapin natin ito si kumpare, si Jerome Santiago, si kumpare. Uh, Mr. Santiago. Hello po sir. Uh, paano nyo naging kumpare ito pong si Joshua? Ano po sir? Ano po? Hindi ko pumarap na hinapit na. Ano po? Ano ano Hindi mo matandaan? <laughs> okay. Uh, palitan, tawagan ulit to si uh, Jerome. Uh, Ma'am Cheryl, paano po naging kumpare itong si, ano, si uh, Jerome? Yung, siya, ano po, Ninong po siya nung anak namin. Ninong. Ah, Ninong. Okay. okay. So, ninong barkada siya po. Barkada po siya ng asawa. Barkada na, Ninong pa. Okay. Matindi nga naman. Okay. Okay, Ma'am Cheryl, ah, uh, Patas ako rito, nakita mo naman kanina, diniktik ko itong si Mister. Ikaw naman didiktikin ko dito ng konte Eh, kung halimbawa itong si Mister ay naging pabayana at hindi na nagsuporta, marami naman pamamaraan para maobliga mo ito magsuporta. Di ba? Hindi yung kayo po itatakbo kay kumpare, ninong pa man din ang anak nyo, kanyo, at barkada pa sa dinami-dami pong di ba, lalaki, sabi nga nila, bakit siya pa? Sir, noong 2018 po, may nag lumapit po ako sa, nag-chat po ako sa programa niyo po sa Channel 5. Tapos po, pumunta na rin po ako ng barangay niyo. Tapos kailangan nga daw po siyang makontak, matawagan. E, eh, yun nga po, din, hindi wala po akong kontak sa kanya. Kahit isa po. Ah, pumunta Kaya ka na, na rito po, kung gusto, gustong, po. gustong makontak nyo si Joshua kasi wala ka ng communication sa kanya. Opo, siya, wala, siya po ang nagtanggal ng komunikasyon namin dalawa. Okay. Pero, pero ma'am, pa paano pumasok sa eksena si uh, kumpare? Siya ho bang lumapit sa iyo at nag-extend ng tulong? Naging crying shoulder mo siya or siyang umabulhabol sa iyo? Pa paano ba naging set up? Sir, nito lang po kasi yung 2019 po, lahat po, yung barkada niya po, halos yung mga ninong, lahat ng barkada niya, ninong ng anak namin. So, nagkakabanding-banding po kami nag na, naliligo sa ilog sa napunta sa bahay po ng isang barkada nila. Tapos doon po. Okay, so habang naliligo kay sa ilog doon, nagliligawan. Nililigawan ka na ni no, kumpare? Hindi po. No, hindi po. Wala pa po noon. Wala wala ni, wala po kami kahit ano noon. Ito lang po talaga. Like pero it. pero nasabi mo kay kumpare na itong si Mr. ay hindi na nagbibigay suporta. Malamang nasabi mo sa kanya yon. Opo, opo. At anong naging reaction Alam, kumpare? Sinalo niya. May mga... Oh, siguro po po. Gawa po nung... Nitong nakaraan nga po March, na hospital nga po yung anak namin. Na hospital? Okay. Opo. Nagbigay ng pera si sir nung na hospital yung baby Mr. nyo? Si Mr. Po. Nagbigay ng pera si sir nung na hospital yung baby nyo itong March? Yung asawa ko po hindi, pero po yung sinasabi niya po kung pare, ay eh, naghanap po ng para para po sa kami makalabas kasi nga po. Tinapos oh. na kami po nung COVID-19, nung COVID lockdown Okay, po. okay. Sandali lamang. Uh, sir Joshua. Okay, sir, kami kapatawa ng tao, sir. Uh, sorry, sir. Ha? hindi po, sir, kasi... Ba baby, sir, pagkasagot lang. Po, lang po yung... Totoo ba, sir, nung na yung baby niyo nung March? wala kayong pinadalang pera para pambayad sa bill para makalabas yung baby ng ospital at ang sumagot daw si kumpare naghanap ng paraan Sir, sinabi niya po sa akin na na ospital yung anak ko nung palabas na po sila. Paano pa po ako makakapagpadala? Kasi po kami dito, total yung samant po kami nakakalabas. Hmm. Sinabi niya po yung sa akin, lalabas na sila. Paano pa po ako makaka ano, makakalabas? Ay, kasi dito po sa amin, two times, uh, times a month lang po kami nakakalabas. so, ibig sabihin, late, late example, na? Isang beses lang sa isang buwan. Late na po. Okay. Jerome, Mr. Santiago. Hello po, sir. Okay. Sir, bakit mo naman kinarelasyon itong si Mari mo? Hindi kasi po, sir. Basta po ng pag yung asawa na lahat po nakikita ko. Nakikita ko po lahat po. Uh, wag na. Cut off na natin si kumpare. halos wala akong maintindihan dito. Uh, ano anong gusto niyo mangyari sa Joshua? Gusto ko lang po makuha yung anak ko, sir. Kasi po. Oh. Okay, sige habang tawagan ulit sila nag nahirap Na Kausapin natin siya. Uh, excuse me, sir. Si Attorney Garrett Tungol chip uh, siya po isang uh, lawyer, in-house lawyer at sasagutin niya ang ilang mga natin. Uh, attorney Garrett, magandang uh, umaga sa iyo. Magandang umaga. Okay, ito yung situation na ito ni Garrett. Um, uh, ilang years na magkiwalay itong si uh, Mr. and Mrs. Onsai, pero hindi pa sila annulled. Mm -hmm. Now, itong si Mrs. Onsai, siya ay nagdadalang tao at ang tatay ay ibang lalaki. Yes, sir. Now, gustong kunin ni Mr. yung baby na 8 years old na. Mm. Ang yes, sir. kasi tayong I... batas na 7 and below, dapat sa mother. Yes, sir. pag 8, pagpipiliin. Up. However, yung bata most likely baka hindi sa makitatay pero ang ang point lang kasi dito ni Mister eh naging unfaithful itong si Mrs. so baka pwede ilaban sa korte anong anong take ng lot ng batas dito uh, una una po tandaan po natin na huwag yung mo just adultery po dahil hindi po excuse na kali separate kayo as long as hindi po terminate ang inyong badge, bawal ka po pa rin makipagsimple sa ibang lalaki you must maintain faithfulness doon po sa marriage na hindi pa na dili. So pwede po natin gamitin yung criminal para matanggal po natin sa kostabiyan yung bata. Okay. Paano kung yung bata ay hindi papayag na siya ay pupunta kay tatay? So bahala ng korte? Um, Ganun ba yun? Uh, ang korte actually, ang may final say sa well-being po ng bata. And I would believe po, sir, na ang korte would rule in favor the father kapag nakita po nila na isang adulterer itong wife po na may hawak na kustodiyan niya. I see. Okay, sige. Attorney Garrett, maraming salamat sa iyo. Ah. Okay. Now, uh, Ma'am Cheryl. May, may uh, ano lang po ako. Kawa po nung, wala man po akong concrete na kumbaga imbedensya po. Siyempre po may nakikita rin po ako sa Facebook na mga dati niya po na ginawa sa akin, na napatunayan ko naman po at alam niya po yun. Kahit po ngayon, siguro po nag-celebrate pa sila ng 23rd, ano po, mansary daw nila. Ma'am, si, di, ma'am, ma po. ma'am, sabihin na natin, nagsasabi ka ng totoo. Pero ang problema, pag din sa korte, ebidensya kasi hinahanap ng judge eh. Itong si mister, may matibay na ebidensya, yung ikaw ay buntis ngayon. Samantalang sa'yo, hearsay lang. So, hearsay against fact, talo ka. Ba't ka kasi nagpabuntis? Di ho ba? Doon ano ka talo. So ano mong gusto niyong mangyari, ma'am? Magdidimandahan tayo o kusa mo na lang isusurrender yung kustudiya ng bata dito kay sir para quits na. Wala nang dimandahan na lang. Ako po, Ako po kasi yung sobrang naghirap sa bata. Hindi ko naman po ano. Kasi ma'am, pwede ka ma... ma pwede kang makasuan dito ng uh, so, di, pwede ko rin po siyang kasuhan ng ano po, ng yung sa child din po na yung sa sustento nga po na ama niya na ganyan nga po nangyayari. Na hindi siya sumusuporta. Tapos pag nakakausap po niya ano yung po bata, kung ano na ano, ano pong sinabi. Sige po, usap muna kayong dalawa. Sige po. Sinasabi niya po. Ka Kausapin mo. sige, ikaw muna. Ikaw muna magsalita bago ako. Para magkaliwanagan tayo. Tapos pagkakausapin mo yung bata, sari-sari yung ginagawa. Yung sinasabi mo. Nasa, may kapatid ka na. Oh, hindi naman yung akin. Ah, landi kasi ng nanay mo. Kailangan mo sabihin sa batay. Eh. Kailangan mo ipag sa batay. Eh. May isang salita, wala akong sinasabing masama sa iyo, sa iyo. Mga ginawa mo. Yun. Okay, sir. So, tapos ka na. Sir, ba't mo dinadama tapos yung bata sa awin niyo ng misis mo? Ay, hindi po, sir. Hindi po, sir. Ganito po hindi, yun. bale po. bale po yung cellphone ko. Sa so, isa pong cellphone, nanonood po ako ng sa, ano nyo po, sa YouTube po. Yung, yung babae po, nabutis din nung, nung, ibang lalaki. So napasabi po ako ng alundi uh -huh. mo, ay kausap ko po yung anak ko. Nanonood po ako nun eh. Sinabi mismo ng anak mo sa akin, sinabi mismo na Hindi. Mali ang pagkakaintindi mo siguro. Hindi. Kasi ako nanonood ako ng, sa YouTube, si Rafi. Napasabi ako ng alundi uh mo, -huh. Oh, tapos yun ang sabi, sa inyo lahat. mamaan lang, di mo daw, sabi ni Papa. Oh, wala akong so, sinabing ganyan. sa akin anak. <laughs> okay. Wala uh, akong sinasabing ganyan. Ma'am, sige. Maglalabanan oh. Maglalaban ng kayo sa korte, may karapatan ka po mag-file ng case in court against him. Probably child abuse, pero kailangan po... Saka po, po nagpo-post na rin po siya sa Facebook na... Ma'am, kaya nga po ma'am, pero wag mong kalimutan na kapag itong si Sir pumunta sa korte, meron po siyang hawak-hawak na pinakamatibay na ebidensya sa kasuhan ninyong dalawa, which is, kayo po'y buntis. Ma'am, napakadaling patunayan na agad yan. Napakadaling si judge kukuha ng gay bill, guilty as charged. Nag-guess nyo? Di ba? Kaya nga ito, binibingit ang pagkakataon na sana mag-usap na lang kayo. At ang kay sir lang pala, makuha lang yung bata. Hindi sir. Ang, Sinabi ko naman na, po sa hindi kanya yun eh. Kukuni, uh, bata. kukuha namin po yung bata sa magandang usapan. Yun po yung sabi ko sa kanya. Oh. Ang sabi niya, hindi ko sa iyo ibibigay. Sabi ko po, sabi, sabi, sabi yung gano'n niya po ka, sa akin. Hindi, hindi, ko, hindi ko sa iyo ibibigay. Hindi ko pinagdadamot sa iyo ang Kasi mo, ay, bata. ako ang natawag para makausap mo ang bata. Oy, excuse. Sa, Naglinis ng kamay. Huwag kang maghugas. Huwag so kang maghugas. ako. Huwag kang maghugas ng kamay. Sige, screenshot siya yung mga... Mga sinasabi mo? Paki-screenshot mo. Screenshot mo. Na, mo. Na na mo. Magkuusapan ka naman na mag Okay, ka na okay, sandali sa lang po sa inyong dalawa. Excuse me po. Okay. Now, ma'am, 'yung po sa kagustuhan ni Sir na 'yung kustodiya ng bata ay mapunta na lang sa kanya at kapalit niyan, kung tama pagkakaintindi ko, hindi na siya magdidimanda. Ano pong sa palagay niyo? Hindi po ako magdedemanda talaga. Okay. Ano Pero sa palagay niyo? Piliitan niya po, Sir. Okay, sige po, ma'am. Tuloy ang kaso. Tuloy ang kaso or kayo po ay uh, isusurrender yung kustodiya ng bata dito po kay Mr. Saka, i-aano uh, ko lang sir, sir yung sir. ano? Sir, nag-iisip na po siya. Gusto ko siyang bigyan ng pagkakataon para makapag-isip at makapagbigay ng kanyang kasagutan. Madam, ano po? Sir, hindi ka naman po pinagdadamot yung bata sa kanya. Siyempre, hindi ka po may uusapan din na. So, ma'am, ma'am, hindi niyo po kalito. ako ito. Ta talaga naintindihan na. eh. Ang kay sir, kaya nga siya nagsusumbong sa amin, isa lang po ang gusto niya para wala ng kaso. Yung baby ninyo, yung bata, ibigay na sa kanya yung kustudiya. Kasi nga po, kayo po yung nagpabunti sa ibang lalaki. Parang look at it as parusa na lang. Parusa na, hindi mo na kailangan pang makulong. Tsaka sir, makikipag-anal na din po ako sa kanya. Tapos sila po yung gagastos, hindi po ako. Hindi pwede. Ano sa akin na yan? Ay, ano, hindi pwede. Ano ka, di mo ko kaya, ano, ano ka, di mo kaya bitawan. Ma'am, Ma ma'am. Di mo ko kaya makawalan? Ma okay. May asawa ka na. So ako pa lahat, pa pakisagot lang. Ay, sige. Sige, bigyan ko kayo ng one more minute para pag-usapan nyo doon sa, sa annulment. Sige, sinong gagastos sa annulment? Go ahead po, sir. Siya na lang po, sir. Total, may asawa na rin po siya, so siya po yung gagastos, hindi po ako. Sir, maaari po ba yung gano'n? Ma'am. Kah kahit yun. na sino, ma'am, excuse me, kahit na sino sa inyo dalawa pwede gumastos para sa annulment. Kung tutusin dapat, kayong pareho. In this case, mas nakakalamang po sa inyo na mapapabilis po yung annulment process dahil meron na po kayong kinakasama at kayo po'y buntis na sa ibang lalaki. Nabuntis na ibang lalaki. So, mas paborable sa inyo po yun. Di ho ba? Kasi malay mo, ma'am, ngayon, Ayun okay. sis ma'am, makinig mo na kayong dalawa. Ma'am, this is for your own benefit. Listen, listen. Kasi, maaaring sabihin ni sir, okay, pag nakuha ko na yung baby, hindi na ako magdidimanda. Alright? And then, After a few years later nagbagong isip niya. Dinimanda ka naman ulit dahil may panibago na naman siyang ikakasal dahil meron ka naman dalawang pangalawang baby o babalik kanya ulit yung nakaraan. So ang pinakamaganda, magpa na kayo. Para wala nang babalik-balikan si Sir. Lugi ka rito, Ma'am. Dehado ka rito. I'm just trying to help you. So ibibigay mo 'yung baby o hindi para wala nang kaso. Ma'am. Alam ko naman, sa to totoo lang, sir, alam ko naman na di sa akin yung bata. Kasi, sir, nung Sir, sir, nung, sir, ano, sir, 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 it's up to the court. Kasi ang mangyari dito, sir, sa pamagitan po ng mga eksperto uh, sa child custody, yung DSWD, MSWD, social workers, psychologists, may involve po dito lahat. Child psychologists and all. Sila po ang gagawa ng paraan na para maisali na maayos yung bata kung sinabi ng court na alisin na dito kay misis. Sila na po ang didiskarte. Okay, sir? Let them. Okay pa, okay pa. Let them do the job. Okay. So, Mrs. Yes, ano po? po. Yung sa ano po bayaran niya din po ako, di ba po pag sa yung naipundar po, eh hati po kami. Piyan niyo po. Conjugal po, conjugal. Lahat po ng pag-aari niya, okay. lahat po ng pag-aari okay. ninyo, hati po sa gitna. Excuse ha. Excuse lang. Doon sa bahay na pinagawa natin, hindi sa akin nakapangalan niyo, hindi sa akin nakapangalan, so wala kang hahabulin sa akin. Kaya na po nakapangalan yung bahay? Sa so may-ari po ng lupa, hindi ko pa po pinalilipat sa pangalan ko. Pero kailan, kailan po na bilion? Noong 20, ano, no. po, nung noong nagpagawa po, 2016, So, teka mo na. 27, so, ibig sabihin, na-acquire, sandali po, na aquarium yung property sa loob po ng marriage ninyo. Opo. Yes, oh, po. That's still considered as conjugal property, kahit nasabi natin uh, nakapangalan sa iba yan. Pero sino po hmm. nagbayad? Kaninong pera? Ang pinambili? Para sa Parang po din sa amin, nagbigay din po ako kahit hindi po yung halos lahat. Halos ako oh, rin po nagkaso ng pagpapagawa. Hindi, makinig ka, makinig ka. Sir, Ma sir, ka. sir. Tawag mo ulit siya, ito Garrett. Sir, pero ito, sir, sa konting kaalaman ko sa batasan na po. Regardless kung kaninong nakapangalan, as long as yung pera po ipinabili sa property na yan, ay pera niyong dalawa and then it was purchased inside your marriage. Then, hindi, sir, that will be considered as 50-50. Ganda po yun, sir. 50 /50. po. Yun, sir. Sa bahay na yon, ATM niya po yung gamit. Nagagamit Ay, yung ATM niya. So, siya po yung binabayaran ko. Binabayaran ATM. ko po siya para makuha niya yung ATM niya. Binabalik ko na po sa kanya yun, sir. Eh, di parehas pa rin nga natin kung gaari. Nasaan yung lawyer? Parang naging, okay. parehas. E, binabalik ko yung pera mo. Eh, <laughs> siya ko ginagastos yung pera. Sa ano mag-ina? Sa ano mag-ina, di ba? Sa lalaki mo. Ah, wow. Sa lalaki mo. Ikaw kasi nakikipag-inuman ka kung kanin-kaninong lalaki. Ayan. Test bun ka ngayon. Ay, ay, ay. Sigur, ano, ay, nasasabi ay. mo, yan? dinadaanan, mo mo, yan eh, dinadaanan mo, mo yan. dinadaanan mo, mga kamag-anakan ko, nakikita Masasab ka. Nasasab nasasabi dati oh, yung mga pinagagawa sa akin mo na nagsasabi ko, na kung sino-sino sino no? ang nakakainuman mo. Okay. Ikwento mo naman yun sa'yo, yung mga Okay, ma'am, ma'am, ma sir, ma sir. Kikita. Okay. Wala tayong oras. Pa yung... Ganito pa mangyari, ma'am. Isa lang po talaga ang dapat sagutin niyo rito para alam namin kung anong action ang gagawin namin dito kasi ang complaint namin si Sir. Pumapayag ba kayo, ma'am, o hindi? Dahil kapag hindi po kayo pumapayag, then ang next move namin, tutulungan namin si Sir makapagsampa ng case against you. Pag sinabi niyo hindi, then ang next move is bibigyan mo yung bata kay Sir, pero idadampo muna natin muli sa DSWD para doon sa uh, smooth transition, meaning pagsali ng bata sa custody ni Sir. Okay, ma'am? Pumapayag ka na? Pumapayag po ako, pero yung sa amin pong ano. Sa property? Ay, hindi. Opo. Sir, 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 Salali. sir, sandali lang sir. Sir, huwag karimatikas karimati ang ulo. Parang nag... Nag-experto-expertuhan uh, nag ka rito. Sir, kung ano po sinasabi ng batas, yun ang sundin natin. Hindi, sir. Pag sinabi kasi ng batas, hati kayo Sari. dahil may tinatawag na conjugal property. Wala kang magawa. Di ba, sir? Anyway, lahat ng pag-aari mo, kahati si Mrs., lahat ng pag-aari ni Mrs. ngayon, kung saan man niya na-acquire yung kahit nasabihin natin yun na-acquire niya sa pamagitan ng pera nilang dalawa ni kabit niya, meron kang hati doon. Di ba? Okay? Yun po yung batas. Anyway, sir, marang ang mo, importante rito, lumapit po ka sa, ay... sa amin para doon sa baby, mapupunta sa baby, okay? Okay po. Pati po, sir, doon sa anal, gusto ko rin po makipag-anal talaga sa kanya. Oh, sa analment, misis, pabor sa iyo to. Sila po. Pabili sila po yung gagastos. Kaya nga, kaya nga. hindi ko po gagastos yan. Lumandi ka na, gagastos pa kita. Dapat talaga hati kayo, pero... Hindi, hindi. Hati po. Pero ma'am, sa... pero ma'am, ma pabor sa iyo to. Kung kung ako sa iyo, ha, ikaw ang nalalagay sa ng sitwasyon, ikaw dapat ang magmamadali at gumawa ng paraan. Kunento ko na sa iyo kanina kung bakit, ayoko na ulitin ulit. Ikaw na siguro at gumawa ng paraan. Lumandi ka na, gagastos pa kita. mo. Okay? So, papayag na siya. Alright, sige standby kayo diyan ko kontakin kayo ng mga uh, researcher namin para dun sa instructions dun sa proseso okay salamat po sa inyong dalawa facebook comments muna tayo chang marks Nako, oh, idol Hadag sa ang mga comments natin ngayon. Mababasa natin kay Felicitas Suyat. Mukhang hindi naman mahal ng lalaki si Mrs. Idol at saka nasa abroad. Paano niya maaalagaan ng bata? Pero ito pa, Idol, 50-50 kasi yung uh, mga bugso na nga uh, comments natin dito. Merong nagsasabing, para kaya masel shop, no? Parang masama ang ugali ng lalaki, pero bakit ka kasi nagpabuntis sa iba, ate? Yan ang mga tanong nila. Meron naman dito galing sa isang OFW sabi niya, huwag po kayong humusga. Wala po kasi kayo sa kalagayan ng lalaki na nasa ibang bansa, nagtatrabaho, tapos ganyan ang nangyayari. Idol. Alright, buti naman may nag-comment na isang netizen. Mm -hmm. Okay, merong bumalik sa alaala ko, yung uh, isang kaso dati na kung Ako. saan tinatanong nung DSWD, yung uh, isa sa mga magulang na nasa abroad na yung kustudiya, may sasali na sa kanya. Mm. Ang tanong, dapat dito, kung si lalaki ba ay ang mismo mag-aalaga sa bata. Kasi kung ipapalaga din niya sa iba, then wala rin useless. Wala gonna move. Wala gonna lift any finger. Kasi ipapalaga mo lang pala sa ibang tao. So paano namin malalaman na yun ay maalagaan na maayos? As opposed to dito, kahit na nagloko itong si Mrs., nanay is nanay. So pwede ba natin tawagan ulit? Okay. So doon sa, sa, mga ano natin, researcher, tatanungin lang natin, isang tanong lang, si lalaki ba ang mag-aalaga doon kay baby? Dahil kapag ang sinagot niya, hindi, niya sa iba para tuloy-tuloy yung pagtatrabaho niya sa abroad, then tablado siya. Kasi yung sa, sabi ko na tutulungan sa condition na pupunta siya rito, siya mismo mag-aalaga kay baby. Yun kasi ang magiging finally decision ng korte. Kahit na i natin yan, the court will make sure na malaga na maayos yung bata. Kapakanan ng bata dito ang uh, first and foremost nasa isipan ng korte. Okay? Si babae. Si lalaki din sana. Kasi, okay, kasi si, pagbalik sila natin, o nga, medyo, medyo, may problema din si lalaki. Sir, Mr. Onsay, on, may, may konting problema tayo rito, Mr. Onsay. Uh, pakisagot lang po, wag na magpasikot sikot sir, ha? Uh, Sige, sir. ikaw ba mag-alaga sa baby pag na, nasalin sa iyong uh, kosto din ng baby pag kumayag na si misis? Ikaw mag-alaga? Yes, sir. Hindi na rin po ako. Yes, sir. Hindi po ako babalik dito sa Saudi. Pag nakuha ah. ko yung bata. Ah, okay. So, uwi ka rito at ikaw mag-alaga ng bata? Yes, sir. Uh, February. February. Okay. Yes, sir. February next year? Yes, sir. Yes, sir. Eh, di sa February next year pa natin, asikasuhin asika itong problema nyo. Hindi ngayon na question, sir? Pwede rin, sir. Yun. Yun talaga yun, sir. Pero sa anal... Pero yun sa anal, man, sir, hindi na ako gagastos nun sila na ho. Pero, sir, kung tutusin, dapat dalawa kayo. Well, in this case... Alam ko ala, naman po yun. Medyo alanganin si alam situation ni Mrs. then, Mrs., bilis bilisan mo naman siguro. Okay. So, Mrs., isang tanong yeah. na yeah. lang. So, isa sa mga dahilan para sa'yo kung bakit kay nakipagrelasyon kay kumpare dahil hindi sum nagsusuporta na to si mister at matagal na hindi ko mo sa inyo. Opo, halos um, instead Um, si kumpare na ako yung nag si Kasi sa amin mag-inom. Okay. Pero alam mo sir, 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 sir Joshua, pasensya na sir Ah, ah yung sagot mo kasi kanina, 'di ba? Kinol ko attention mo doon na sabi mo hindi ka nagpapadala ng pera sapagkat iniipon mo yung pera dahil papagawakin ng bahay. Di ba, sir? Yun po yung Balikan yung natin ang yun. Bakit hindi kayo nagpapadala ng pera, sir? Hindi, yun lang po yung kasunduan namin, sir. Eh. Totoo ba, Mrs. Alam kasunduan niyo yun? yun? Na, Alam niyo naman po yun. Na hindi siya magpapadala ng oh, pera uh, every month. Dati pa po yun nung, ano, nung magpapagawa kami ng bahay. So may kasunduan ay, kayo, totoo? Eh. May kasunduan. Dati po po yung pero yung isang bata po hindi po kumbagay so, po nagsabi siya na hindi niya po maka hindi niya hindi, po Ma'am ma'am so wag kalma wag kalumis wag kalumis doon lang po sa may kasunduan pala kayo na hindi mo namang magpapadala si sir ng pera buwan-buwan sustento dahil mag-iipon siya para pagawa ng bahay niyo at pumayag ka tama because at that time may trabaho ka rin po kami nung maghiwalay noon okay so pumayag ka pala okay na ayos pa kami noon okay na sige pumayag ka pala sige Okay, salamat po sa inyong dalawa sa so February, sir. Ang tagal pa. Anong pa ngayon? Eh, June. Okay, eight months pa to go. Sige na.